Hi guys, welcome sa ating mukbang. Ang mukbang ko ngayon guys is samyang. Ito, samyang noodles. Spicy one. So yun guys, yan. Yan yung mukbang ko. So, we'll see kung kakayanin ko yung anghang guys kasi sobrang anghang ito. So we'll start now guys. Ito yung kainin natin. Mayroon akong up and go. Ano yun to siya? Yan. Pag mawala sa anghang yan guys. Yan. So, let's start eating. So, titingnan nyo guys ang ating kain. Ayan yung kakainin natin guys. Ayan, samyang ko at meron akong itlog at saka yung meatloaf na gawa ko guys. So, well, let's start eating. Hindi ako mag-chopstick kasi parang maanghang talaga ito. So, watch me guys. Good luck to me. Anghang siya as in. Manghang siya guys, as in guys. Kasi nagcha-challenge tayo. Kaya kailangan natin kainin ito. Wow. Super anghang siya guys. Super anghang guys. Hindi ko alam kung kayanin ko. Ito na lang kakainin ko. Ayan. Kakayanin. Challenge ko to. Kaya kakayanin ko. Kaya ko ayo kaya. Kaya ko to, kaya ko to.
kaya ko guys. Yes. Grabe. Isang packet guys, naubos ko. Kaya ko. Pinawisan ako. Kahit sobrang lamig dito kasi umuulan. Nakaya ko. Ako, may background ako. Yung omelet ko, may chili din siya. Ayan, nakalimutan ko palang kakain ako. Ayan, may chili din. Lalong umanghang. Kalimutan ko. Yan guys. May sili din siya. Mahilig ako sa sili pero hindi ko kaya yung samyang. Super anghang. Pinawisan ako. Naluluha yung mata ko. Ito siya, parang vanilla. Yung, kung sa atin, parang chocolate ba? Ito yun. Kasi vanilla flavor siya. Kaya ito yung iniinom ko para mawala yung anghang. Katulong din naman. Super anghang talaga guys. Grabe yung samyang. At least, nakain ko, nakayanan ko. Kasi challenge ko to. Kailangan ko talaga ubusin ko, makakaya ko. Kaya kinaya ko. So, kaya guys, sobrang anghang guys, yung samyang. Pero kinaya ko. Kaya thank you so much for watching guys. Sana mag-enjoy kayo pag ma-upload ko na tong video na to. Super anghang guys. Thank you guys. Super anghang. Ayan. Pawis is pawis for more. Thank you for watching guys. Please don't forget to subscribe my channel. See you to my next one. Bye.